everyone, good morning and welcome back to my channel. So yes, it's been 4 months since hindi ako masyadong active sa aking YouTube, and now I'm back with a cute puppy. So his name is Eli. Meet Eli, everyone. No, you sit down. So he's a boy and he's 6 months old, and nakuha ko siya when ano pa lang siya, 2 months old pa lang siya. And yeah, for today, a morning and the life of a farm mom. So, hey guys, I hope you enjoyed the video. Sharing with you yung aming routine. And yeah, first thing in the morning talaga, we do suklay. Sinusuklay ko siya since kailangan talaga nila yon. And then I prepare his food and milk. Actually, tapos na siyang mag-milk. And yung milk niya is lactose-free milk that is really formulated for them. So, yeah, guys. Ito yung routine namin every morning. He's a Shih Tzu breed, which is 6 months old. His name is Eli, a boy. So, yan, as you can see, yung buhok niya sa ulo is ganyan, kasi talagang nakatali yan. Tinatali ko talaga yan para just in case kakain siya, iinom ng milk, hindi siya madudumihan. And for today kasi, papaliguan ko siya, so tinanggal ko muna. And first thing in the morning talaga is sinusuklay ko siya. So we comb hair para din maiwasan yung sobrang pagbuhol-buhol and then yung sobrang dumi. And yun, hindi pa naman siya gaanong madumi or maamoy, pero I kinda think na it's better na paliguan na siya since it's like 4 days ago na. So I prefer din kasi na malinis at mabango yung aso, kasi ang hirap din na magdodog ka and then alam mo yun, amoy dog which is amoy ihi, amoy wiwi, like that. So ayan, actually na ano ko na siya, nasuklay ko na siya, pero now inuulit ko lang kasi sa sobrang kulit niya, mabilis talagang magbuhol-buhol yung kanyang hair. So ayan, ganyan siya kakulit. Mahirap siyang suklayin. So it requires patience, and just in case nagpre-play bite siya, just correct him if ever you have a dog. So, yan, kinokorek ko siya minsan pag nagpre-play bite siya. And I think it's time na rin na bilang ko siya ng hard bones, yung parang sa pangbulalo. Kasi masakit na yung kanyang play bites eh. Kailangan ng mahasa yung kanyang ngipin. So, ayan. After this, ano na, yung food niya na, prepare ko na yung food. Kasi tapos na rin siyang mag-milk. So, yan, play-play lang kami ng konti. Habang yung kanyang food is, ano pa, boiling pa. Yung food niya is, ano eh, yung food niya is squash, talbos ng malunggay, and talbos ng kamote with mashed liver, chicken liver. Yung chicken liver kasi gusto niya rin yun, pampalasa lang ng kanyang food. So, yan. Yung squash din pala ay situate na naka-cubes siya eh, para mas madali niyang makain. And since baby pa, mas maganda na mas lutong-luto yung pagkain niya. And yan, hinahaluan ko rin siya ng dog food niya. Mga siguro half cup lang, or mas konti pa doon, as in 1/4 cup lang, parang ganun. Since healthy naman na yung vegetables, and I kinda really practice na huwag siyang pakainan ng table food and no salt talaga. And yung mga vegetables na hinahain ko is wala talagang salt. So, here, konti-konti lang talaga yung dog food niya. And this one is Beef Pro lang siya. And Beef Pro kasi is less salt. I tried Pedigree and sabi ng aking brother is
mataas daw yung sodium content. So, switch ko siya sa Beef Pro, which is mas mura and okay naman. And, yeah. Nilalagyan ko rin pala siya ng vitamins. Yung LCVit, yung vitamins niya, which is 0.5 lang. And this one, it depends kasi kung ilang kilo na yung dog. So, yep. It's only, I think, 175 lang isang bote. So, ayan. May ano na siya dyan. Nilagyan ko na. And, after that is yung pagkain niya na ano na, na vegetables, yung pinakuluan ko. And I situate na marami talaga siyang ano, maraming water since hindi siya masyadong nagwa-water eh. So talagang dinadamihan ko yung tubig ng food niya. So, kailangan niya na talagang maturukan ng anti-rabies since 6 months naman na siya. Pwede na siguro yon. And para mapag-groom na rin kasi mainit na. Kapag baby pa kasi, hindi pa siya lalabas. So, yeah. And advisable din ng ibang vet na 6 months and up yung anti-rabies nila. Kasi sayang din naman kung papaturukan mo siya ng anti-rabies na baby pa and hindi pa lumabas yung kanyang rabies. So, yeah, we will go to the vet. Maybe next week siguro. Kasi now, papakainin ko muna siya, papaliguan. And, yep, we will see. Or maybe tomorrow, I will go to the vet. And, ayun. Kasi para din mapagupitan ko na siya, mapag-groom na siya since summer na. And mainit na. So, yeah. Ayan, lalagyan na natin yung kanyang food. Oops, mainit ba? Okay. Yung kanyang food, which is vegetables. Oopsie. Ayan. Okay. So, ayan, ganyan karami. And, syempre, papalamigin natin muna siya. So, there you go, guys. Sobrang dami ko talagang nilalagay ng tubig since hindi siya masyadong nagtutubig. So, dyan ko na lang nilalagay. And then, milk pa pala siya in the morning before siya kumain. So, kaya yeah, papalamigin lang yan. Actually, hindi naman yan gagalawin pag mainit pa. Eli, eat na. Ay, yummy! Yan, alam niya na. Gustong-gusto niya yan. Gustong-gusto niya to. Yung squash na may talbos ng kamote and malunggay. Yummy? Eli? So, yan, hintayin lang natin siyang lumamig and then kakainin niya na yan. So, yan guys. After niya kumain, papaliguan ko na siya. And I think it will be a separate video na lang since mahirap magpaligo ng aso. And yeah, mahirap magpaligo while nagvlog. So, I will do a separate video for it, guys. Kung paano magpaligo ng Shih Tzu'ng makulit. So, yeah guys, I hope you like the video. Thank you for watching, everyone. I hope na kahit papano, mabigyan kayo ng insight, especially to the farm mom and dads out there. And please do your research first. Kung kukuha kayo ng mga asong ganito, especially may lahi, kasi sensitive talaga sila and prone sila sa sakit. So, yeah. So, I'll do a separate video also of making dog foods. I will share with you yung mga recipes na nalaman ko and which is sobrang nakakatulong sa kanila, sa health nila. And yeah guys, thank you guys for watching. Until the next vlog, bye! Say bye! Say bye! Say bye! Say bye! Bye! Sorry, it's DJ.